Hello ulit, magandang araw. Ngayon naman may gawa tayong 2-in-1 na welding inverter. Bali brand Pix Pro. Tapos model TIG 200. Ang problema ng welding na to is walang output. So, bali pakita natin yung problema. On natin. Ayan, umitik na. Tapos suka tayo ng output. Bali yan, wala. Ayan lang yung problema natin. Bali, ang cause ng naging ganitong problema, una, sira yung PWM controller natin. Anuin ko muna yung ilaw. Yan, itong control board. Pwede nyo rin palitan yung control board kung may pamalit kayo. Pero aware lang kayo, kasi hindi lahat ng nabibili nyo online gumagana. At saka hindi rin lahat ng nabibili nyo is parehas ng frequency ng original. At ang pangalawa, kung wala sa IC na to, is nandito sa N channel at saka P channel MOSFET natin, yung apat na yan. Yan, 1, 2, 3, 4. So, kita natin yan, yung apat na yan. Tapos dito, ang panghuli, buksan muna natin. So pangatlo, dito sa circuit ng distributor ng IGBT. So, hindi mo natin makita. So yan, nakita ko na yan, may isang sunog na resistor. Yan pa yung isa, sunog pa yung resistor. Yung kabila naman medyo okay. So mamaya malalaman natin yan pag tinanggal natin. At saka yung pangatlo, yung pangapat pala is sira yung mga IGBT natin, kaya ayaw gumana nung transformer natin. So ganoon lang mag-diagnose. Kung medyo sanay na kayo dito, madali nyo na lang makuha. Pero kung hindi naman, kailangan nyo lang sundin yung mga voltahe kung saan papunta para matunto nyo kung anong kulang ng voltahe na yan. Bali, balik lang ako pag natanggal na to, para matroubleshoot natin yung board. Tsaka mamaya ko na rin papakita yung board view nito. Meron din akong board view nito. Bali, andito na yung board ni Pix Pro. TIG 200 yung model. At ito yung nakita natin. Tinanggal natin yung mga heatsink. Tinanggal ko na rin yung PWM. At saka ito, tinanggal natin yung transformer dito, yung power supply transformer, kasi itetest natin mamaya yan. At saka pakita ko pala yung diagram niyan. So bali ito yung diagram ni Pix Pro. Kita na natin. Yan. So bali ganyan yung itsura, ganyan. Pansinin nyo yun dyan. Tapos ito rin, ayan. Same lang yung itsura, wala lang tayong nakitang fan at saka yung switch. Ito lang yung buong board na nakita natin. Kasama na yung PWM control board. Yan. Balik tayo dito.
So naging dahilan nun ba't walang output is sira yung mga IGBT. So dito sa bandang dito, yan, may kulay na sunog. So sira yung IGBT na yan. Tapos ito rin yung mga resistor dito, nasunog din. Pag nasunog yung isa dito, matik din yung iba. Yan o, yan na. Putok din yan. Meron namang iba, hindi lahat nasisira yung IGBT, pero pag tayo gumawa, kailangan palit lahat yan. Hindi natin pwedeng ibalik yung hindi sira, kasi may tama na nga yun. So ang dahilan yan ba't nasisira is nagloko yung PWM natin dito. So dito yan, tinanggal natin yan, minahigi nating tatanggalin kasi susukat natin dito sa oscilloscope yan. May bago na tayong oscilloscope na desktop, tsaka yung PC natin, meron pa naman, pero minahigi kong bumili ng ganito para wala tayong duda. Tsaka hindi ako nag-aalala na masisira yung PC ko o di kaya yung oscilloscope. So ganito na lang, mahigi. Bali model Antec, yung frequency ng natin, oscilloscope is 200 MHz, 1 GB sample per second. So Antec lang napili ko kasi Antec din lang yung ginamit ko dati. Tsaka hiyang ako dito. Pero meron pa naman akong gustong bilhin. Yung pinaka top of the line na brand is yung Tektronix. Pero mas masyadong mahal yun. Dito na lang tayo sa entry level ni Antec. So tandaan nyo, tsaka dito ko na rin sasagutin yung ibang nagtatanong, kasi meron daw silang mga nire-repair, yung mga nagtatanong sa akin na nagpalit lang sila ng mga IGBT tsaka yung mga piyesa dito sa baba at umokay, tapos makailang gamit lang sira ulit. So gawa nga nang hindi kayo nagpalit ng PWM. Kung meron kayong pamalit dito na buong board, so pwede nyo ring palitan, pero hindi lahat ng nabibili nyo online gumagana to, kasi malayo kasi yung pinagkaiba sa original at saka yung sa universal. Although parehas yung itsura, parehas yung configuration ng mga parts na nakalagay, pero may mga piyesa dyan na magkakaiba. So hindi ko lang alam kung saan, pero sa akin hindi ako nagpapalit ng buong PWM control board. Nire-repair lang natin kasi kaya namang repairin yan eh. Basta pagka nasisiraan kayo ng IGBT, magduda kayo sa PWM nyo, kasi hindi naman masisira yan pagka hindi nagloko to. Maaring nagpalit kayo niyan, tapos hindi kayo nagpalit dito, naging okay naman, pero habang tumatagal nasisira kasi nga nagluloko yung frequency ng PWM control natin. So yan yung pinaka tandaan nyo. At saka ito, yung N channel at saka P channel MOSFET natin, minsan MOSFET, minsan naman IC type na magkasama na yung N channel at saka P channel. So parating yung tatandaan yun, para hindi kayo namang problema parati at nababalikan ng mga unit na nire-repair nyo. Yan, dami kasi nagtatanong sa akin, sir, ba't makailang ulit na ako nagpalit ng IGBT, umokay naman ng makailang gamit, tapos sira ulit. Kaya
dito nyo malalaman, lalo na't meron kayong oscilloscope, itetest nyo yung PWM signal dito, patay sindi nyo ng makailang beses, tapos tingnan nyo sa oscilloscope, magbabago talaga yon. Kung hindi nagbago yun, pero sa tingin ko magbabago kasi marami na akong nasubukan na ganyan. At saka nagtatanong naman ng iba, sir, baka siguro sa sobrang init ng IGBT sa paggamit. Kasi lahat po ng IGBT may kasama po yung thermal. So ito po yung nagpo-control na pag mainit na yung IGBT natin, nagka-cut off yan. Di kaya nag-o-open yan o di kaya nagsiswitch yan para umilaw yung overcurrent natin o di kaya yung thermal control natin na ilaw, yung kulay pula, yellow at saka orange. Yan yung mga kulay na yon. So hindi pwedeng, kasi kung nagtatrabaho to ng maigi, dapat hindi masisira yung mga IGBT. So isa lang yon. Pagka kailangan yung mapalitan kailangan nyo munang siguraduhin dito yung mga pyesa na yan tama, walang mga, at saka dito pala kailangan yung palitan ng buong pyesa na hindi magkakalayo yung mga value. Tetester nyo sa digital o analog. Kung malayo masyado, wag yung ikabit. Kailangan halos pantay lang yung mga reading nila, tsaka resistance value, para hindi kayo nasisiraan ng mga IGBT o di kaya MOSFET. At saka dito sa welding na to, wala tong relay, so direkto. At saka isang napansin ko dito, ang welding talaga na gamit dito is preferred sa MIG. Hindi siya masyadong sa stick welding. So balik tayo dito, trouble natin to. Tsaka kailangan natin mapalitan ng lahat ng pyesa na nasira dyan, pati yung tanggalin din natin yung mga IGBT, saka tayo mag-test ng signal gamit yung oscilloscope natin para makuha natin yung tamang frequency. May balik natin sa original form Bali, balik lang ako pagka matapos ko ng may trouble to Balik tayo dito Te-testing natin to ngayon, yung PWM controller na to, kung okay ba yung signal niya. So nakita niyo yan yung scope natin. So wala pa yan. So on natin. So ayan, may signal. Frequency is 54.70 kHz. So ayan. Pero kung titingnan nyo yung waveform, kung baguhan kayo sa tumitingin ng mga ganito, malamang hindi nyo iisipin na may sira yung waveform. So zoom in natin. Yan. So bali yan yung waveform niya Tapos testing natin ngayon dito. Lilipat tayo ng ground kasi doon tayo sa full wave nakasukat. So ngayon mag-ground tayo. Tapos dito tanggalin natin yan. So dito tayo magsusukat ngayon sa MOSFET ng N channel at saka P channel. So yan, bali tingnan nyo, yan yung isang waveform nya. Tapos yung frequency is 102.1 kHz. Yan. Umaabot pa ng megahertz, 1.5 megahertz. So
So sa tingin nyo pa lang dyan, parang may problema na. Tapos yung kabila naman, ito. So ito yung frequency niya. Yan. Nagbabago din. Umabot din ng 5. Mas malala to dito. Kasi umabot ng 3. Yan. 2-3 MHz. So masyado na mataas yan. Tsaka yung sa isa, pansinin nyo, yung bar niyan, medyo mataas dito sa isa. Ito, maiksi. Ito, mataas. So parang may problema dito. Kaya yung iba, pag nasiraan na ng IGBT tapos hindi nagpalit ng PWM at saka hindi nag-check ng mga N-channel at saka P-channel MOSFET na to, paulit-ulit lang din yung sira ng welding na darating sa inyo. Babalik at babalik din yun. So bali, tanggalin lang natin lahat nung eto, tapos tetesterin natin para malaman natin kung saan ang sira sa N-channel at saka P-channel na MOSFET na yan. Bali, ngayon magte-test ulit tayo ng signal, ano? Bali, ito yung mga pinalitan natin. Hindi naman lahat to sira, pero minaigi ko naman palitan lahat. Kasi ganun ako gumawa eh. Tapos yung dalawang transistor na yan na maliliit, yan. Sira talaga yan. Yung dito sa taas, yung malalaking MOSFET, may dalawa lang ang may problema dyan. Kaya pinalitan ko na dito lahat yan. Nakita ko. So ngayon, check tayo ng signal. So, bale yan. Yan na yung signal natin. So, patayin muna natin. Yan. Tapos, on natin. Yan. Yan na yung signal natin. Tapos, yung frequency is nasa 52.24 kHz. So, hindi na tumataas. Hindi na rin bumababa. Steady na. So, bale yan na yung tamang signal niya. Bali ngayon, pwede na natin itong ibalik dun dito sa chassis, dito sa mainboard niya, para dito naman tayo mag-troubleshoot. Although dito, lahat napalitan ko na ng pyesa na mga resistor na nasira. Tapos, check na lang natin kung anong signal. Kasi dito, okay na to. Wala nang problema. Kasi, ang iba kasi, hanggat hindi nyo nakiklear yung signal dito, pag sa tingin nyo wala kayong oscilloscope, tapos, nag-repair kayo, tapos, panay kayo nasisiraan ng mga IGBT o di kaya MOSFET. So, palatandaan na yung PWM nyo, may problema yon, yung signal na nilalabas papuntang IGBT, so hindi na parehas. Bali nagkakaroon na siya ng doon, hindi tamang signal. Kaya yan yung dahilan sa MOSFET at saka sa IGBT na sisira yung mga yon. Hindi naman masisira yon kung hindi ito nagbabago ng signal, pati itong andito. Yan yung isang tatandaan nyo, na yung mga IGBT at saka yung MOSFET hindi masisira hanggat hindi nagloko yung PWM natin at saka yung pinaka dito. At saka maigi na rin kung meron kayong extrang ipon, di bumili kayo ng portable na oscilloscope para makita nyo. Pero hindi naman porket bumili kayo ng ganun, hanggat hindi kayo sanay dun sa signal, bali wala din. Makikita nyo yung signal, yung waveform, pero hindi nyo alam kung anong problema nun. So, tiyagaan na lang din. Study na lang kung ano, para magiging aware kayo kung anong klaseng sirang signal o hindi. Balik lang ako pagka naikabit na, balik lang ako kung pagkatapos kung may kabit dun sa main board.
Tapos mag-testing ulit tayo. Tsaka sa tulong na rin ng board view natin. Ito yung pinaka board view niya. Yan. So kung nagtataka kayo, ba't tatlong wire yan? Kasi dito yan, may supply yan dito. Ito yung pinaka supply natin. Ito yung ground. Tapos ito yung supply ng ito yung supply natin. Ito yung ground. Tapos dito tayo sa kabila yung B+. Tapos ito naman B+ din ng MOSFET. Kaya may dalawang wire dito. Yan. Yung isa niyan supply ng MOSFET. So yun lang. Balik lang ako pagka naikabit ko na. Tapos trouble ulit tayo dito. At saka testing tayo ng signal. Bali ngayon, nandito na tayo sa labas para i-testing i-welding si Pix Pro. Bali yan. Tapos on natin yung welding. Ayan. Gumana na. Taas pala ng settings natin, naka 200. Mukha natin 90. Okay naman, nakukontrol. Hinaan pa natin 30. Yan. Tapos 119. So ayan, dito lang tayo sa 100. So, welding tayo. Bali ayan, nabuo na natin si Pix Pro. Nakita naman natin yung welding, wala namang problema. Nakokontrol naman natin. Yun yung pinaka-importante. Tapos dito lang sa welding na to, may dalawang klase lang na welding na medyo mataas yung output. Ang isang na pinakamataas is si plasma, tapos si TIG, at saka si MIG. Bihira lang si MIG. Yung dalawa lang, plasma at saka TIG, medyo mataas talaga ang voltahe niyan. Gawa nga ng yung isa kailangan ng cutting mataas, tapos si TIG naman kailangan din ng medyo mataas na voltahe. So dito na success na tayo sa pagre-repair natin ng Pix Pro. So hanggang dito na lang siguro yung video, ano yan yung kabuuan. So kita-kita ulit tayo sa susunod na video. So hanggang sa muli, maraming salamat ulit sa panonood.